So mga tropa, nandito tayo ngayon sa silong. Si Boss Lemon Nolpoli ito. Yan po ang aalisin natin. Yung sakit po niyan, mahaba. Yan po yung crankshaft sensor na isa. Yan, kalasin na po natin ito. Baka ito yung nagluloko. Napalitan na natin ang kanyang crankshaft sensor sa taas. Try naman natin itong isa. Yan. Napalitan. Yan. Yan po.